So guys, welcome to my YouTube channel, Revenge Vlog. Natas doon guys, kaya nagbangga ang motor o ang taxi. Tanga to, kasi pangita po. Wala guys, ay, ang motor guys. Atong na lang. Taxi ang kabangga. Yung motor guys, Suzuki. Tunga-tunga sila ng bangga. Masaya nga ang taxi. Rabi mo ba? Away nga ang taxi. Bakit sa atong discuss guys? Nagbanggas ya, nagbangga. Ang sa'yo, papura mas taxi yun. May balo kasi. Guys, terbante man siya guys, bangga ba? Ano ba mo kay? Picturean mo na. Ay, bago. Wala mo na kasi. Kusog indagan? Kusog? Kusog indagan? Siya mo ni siya kan? Singit? Siya ni singit ang taxi deh guys. Singit. Singit. Naras tunga sila kababag. Babot sa polis kay buhat man ni police report. Kung sa kaniyat nakakalapas sa ila. Wala pang lapasan guys, dito na niyagi guys sa kan. Wala na niyagi dito kaya naka-traffic na yung bangga. Paabot sila sa polis. Okay, bye guys, bye.